May yung kay Mark Apong kasi. Opo, oo. Ano po, di ba po yung catering namin, may 5,000 Corfish syempre. po. Oo. Ngayon, paano yun, sir? Pinsan ko po yung mag-cater, kumbaga, gift niya lang sa lola ko. May bayad pa rin ba Opo. yun? At sa tweet na yung bayad pa rin po. Hindi ko gawin yan eh. Function, May 1 kami kami. Ay, tinawaman ko pa na. Ilang weeks? Dahil Kahit 1 month before mag-hold to. Mas mas makapag-tasting ko. Ay, apin talaga Netflix sheet ng 30,000. Yes. Okay, kami. Fix sheet ng 30,000. Ano ko palagi sir? Paano Lloyd. ko Lloyd. Ayan mga castig, look for Mr. Lloyd. Dito lang sa Mula de Victoria Eden Farm Resort. Ano yung Kenny? Happy Spawn. Presto. Ten Kenny na. Kaya mo 25,000 one day ah. 2 o'clock. Mag-check-in kang 2 o'clock, Kenny. Mag-check out kang 12 noon. Kinabukasan. Yan, Kenny kami katanya mag-check kami. Nag-reunion. Pwede mag-video men. Balema. Ay, ito nakatamang binawal. Oo, kasi masating. Balem matua. Balem matua. Yan yung balema. 10,000 yan. 15. Ah, lagi yun na yung balem. English sa kita. Ah, okay, okay. Yung model na. Balema. Balem matua. Makakaya tahan yan yan eh. So makareserve yan karela. Balem matua. Ilan lang yung resort eh? Ayun yung kaya. Kasasay yung kaya. Kasasay yung view. Pati tayo. Ayun na. Hindi. Alin po. Tagay siya.
So mga kastig, what are you waiting for? Kung gusto nyo ng resort, dito lamang sa Mulade, Victoria, located at Santo Tomas, San Matias, Pampanga. Hanggang sa muli. So remember, Mulade, Victoria. Ben. May libre pa po siyang free wifi. So meron din siyang amenities na pwedeng mag-games. Hello po.